So, hello mga ka-barefoot. Ito na naman tayo. Nabudol tayo. Mag-unbox tayo ng tecnospark 10 Pro. So, ano pang inaantay natin? Umpisa na. Ito. Ito ang specs niya. 32 megapixel ultra clear glowing selfie G88 gaming processor at kung ano-ano pa. 256 nga pala ang memory niya. Tapos eto pa, nasa taas pa yung ibang specs. Simulan na natin. Eto ang laman. Meron siya nito. Etong ano ba to? Ayan. Ito yung phone mismo. Tapos sa loob ng box ay ito, meron tong Tecno 12 plus 1 month's warranty. Meron pang ano kaya ito? Kung ano manual warranty card. Okay, tabi muna natin. Meron na din siyang kasamang clear case. May clear case po siyang kasama. Napakabait ni Tecno. Sinamahan na ng clear case ang kanilang phone. Ayan. Napakaganda ng case. Diyan na din muna. Tabi muna. May kasama na ding charging brick. Okay. Ano pa ang ibang kasama? Meron itong ano kaya to? Meron siyang kasamang charging cable. Ano ba? Charging cable at saka wired headset. Na 3.5mm wired headset. At ito yung charging cable. Okay, at ito nga po, ito lahat yung laman sa box. Ito yung phone mismo. Ayan. Nangingintab-ngintab. Nakabalot pa ng plastic ng Tecno. Okay siya hawakan. At ito na, inalis ko na yung plastic ng Tecno. Tingnan natin ang rintab sa likod. May kasama din pala siyang SIM ejector pin. Eto. Try nating i-on. Ayan. Makikita ang logo ni Tecno pagka-open. Powered by Android, syempre.
Ayun, napakaganda. At ito na nga, nagre-request na siya na i-set up siya. I-set up na natin. At ayun na, copying from my account. Ayan na, iOS 12.6.0 ang version ng kanyang software. At ayun na nga po, dyan nagtatapos ang unboxing ng tecnospark 10 Pro. Kung nagustuhan po ang video, don't forget to hit like and subscribe. Maraming salamat po.